Lampas ka. Ano? Ang aga-aga, diretso sa tambayan na agad nag-iintay siya ng barkadang kapareha ng palad. Pagkabangon sa kanyang kama, kakain at lalaga. Araw-araw may kaaway na parang nakikibaka. Abang lang sa biyaya, walang laman ng pitaka. Relax lamang palagi sa kama nakahilata. Hayahay lang sa buhay, porkay buhay binata. Walang pinoproblema, parang mundo lang ng bata. Di niya namamalayang araw lumilipas na. Sana may mabago na mga nakasanayan niya. Gabi-gabi manginginom kaya kahit ilang bote. Maging masipag sana at gamitin ang kokote. Kasi hindi lahat ng bagay ay kontrolado mo. Dapat abutin ang pangarap kahit anong mata mo. Baka pag pinaliit ka, magalit at nainis ka. Kaya kung ako sa'yo, kapatid kumilos na. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Abay kumilos ka, wag mag-intay ng himala. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Magunat ka ng buto, marami kang magagawa. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Kailangan mo maging masipag lalo kung panganay ka. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Walang mangyayari kung lagi kang nakahiga. Etong dapat mong gawin, sundin sasabihin ko. Piliin mo ng mabuti, kakaibiganin mo. Sumama ka sa taong tutulungan kang umangat. Pag merong oportunidad, matuto kang umagat. Kung alam mo ng mali, bakit gagawin mo pa? Di ka pa ba natututo dun sa mga nauna? Ano na, ganyan na lang? Tambay ka na lang, baka pagtanda mo niyan, tiyan mo laging kumakalam. Di mo hawak ang tadhana, kaya kumilos ka habang tumitibok. Ang puso mo'y meron pa na posibilidad na maabot mo ang lahat. Pwede ka pang makabangon sa dating pagkasalat. Nandyan palagi ang Diyos, handang makinig sa'yo. Pwede kang lumapit kung matagal mang napalayo. Walang imposible, basta't kasama mo siya. Mahal na mahal ka ng Diyos kahit gano'n kakawalang niya. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Abay kumilos ka, wag mag-intay ng himala. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Magunat ka ng buto, marami kang magagawa. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Kailangan mo maging masipag lalo kung panganay ka. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Walang mangyayari kung lagi kang nakahiga. Basta't imaginein mo lang ang kinabukasan mo. Pagkatapos mo magsikap, anong kapalit nito? Isang buhay na marangya, maluwag lagi bulsa. Kung may problema kaya mo dahil nakapag-aral ka. Di ka nila kanyang tapakan kasi may sandata ka. At tunay ang karungang di mananakaw ng iba. Matalino ka na nga, sinabayan pa ng diskarte. Pag kumilos lagi simple at walang kaarte-arte. Tatanawin ka ng lahat bilang magandang ehemplo. Susundan ng marami dahil mahusay na modelo. Pero kahit anong mangyari, wag mong kalimutan kung bakit ka nandyan, di mo siyang pasalamatan. Abay syempre matik na, siya yung nasa itaas. Lagi kang nililigtas, ano man ang pinabagtas. Kaya halika kapatid, may plano ang Diyos sa'yo. Tara bangon kapatid, panahon na para tumayo. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Abay kumilos ka, wag mag-intay ng himala. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Magunat ka ng buto, marami kang magagawa. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Kailangan mo maging masipag lalo kung panganay ka. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Walang mangyayari kung lagi kang nakahiga. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Abay kumilos ka, wag mag-intay ng himala. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Magunat ka ng buto, marami kang magagawa. Walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Kailangan mo maging masipag lalo kung panganay ka. Walang mapapala, walang mapapala, walang mapapala kung araw-araw tambay ka. Pag-ibig